Mga kaagoy! Masarap na sisig nga ang gagawin natin. Ganito magluto ang mga taga-Pangasinan na sisig. Sino ba namang tatanggi sa ganitong klaseng setup? Basta sisig na ang pinag-uusapan, pambansang pulutan nga ito ng karamihan. 2 kalahating baboy nga na sisig ang gagawin natin. Ngayong araw ngayon magluluto tayo ng pambansang pulutan ng karamihan. At ito nga ang sisig. Bali sisig ng Pangasinan nga ang gagawin natin. Napakadali nga lang gumawa ng sisig mga tol. Pagka-uwi ko nga ng bahay, agad ko ang nilinisan tong ating baboy. 2 kilo't kalahati nga binili nga natin na baboy mga tol. Bakit kayo naging pambansang pulutan kaya ang sisig? O baka talagang nakasanayan lang talaga natin na sisig talaga ang pinupulutan natin. Kailangan mo na nga natin itong pakuluan hanggang lumambot nga yung ating karne. Mga 20 to 35 minutes ka natin pakukulan tong baboy natin. Minsan nga mga tol sa paggagawa nga ng sisig pa iba-iba nga na yung mga ingredients. Minsan sa paggagawa ng sisig nilalagyan nila ng mayonnaise. Kapag naglagay kasi tayo ng mayo, baka sabihin ng iba dinakdakan. Ngayong araw nga mga tol, hindi na nga tayo naglagay dyan ng sibuyas, bawang, luya, o daon ng laurel. Ang nilagay nga lang natin dito mga tol, paminta at asin. At saka tinakpan ko na nga ito, at saka binuksan ko nga ulit ito. Okay, parang pwede na nga ito mga tol. Parang malambot na nga yung ating karne. Ay, hindi ko muna nga ito hiniwa. Hiwain na nga lang natin ito mga tol kapag ipiprito na nga natin. At dahil okay na nga yan, tanggalin na nga natin sa pinagkuluan niya. Nahihirapan pa nga akong kunin yan mga tol dahil napakalaki nga. Siyempre dahil pulutan nga ito, kakayanin natin ito mga tol. At dahil okay na nga ito, saka naman na natin ito hiwain. Sa paghihiwa nga natin mga kaagoy, ganyan lang pala kalaki ang aking gagawin. Para kapag prinito natin ay maluto nga. Sa pagluluto nga ng ganito, kailangan nga natin talaga i-crispy ito. Kapag sinabi kasing sisig mga tol, iba talaga ang lasa. Pinakayo ko nga sa sisig yung maraming mayonnaise. Buti kong dinakdakan, pwede pa nga yun. Pinainit ko muna nga yung ating mantika dyan bago ko ang nilagay itong karne natin. Ay, nilagay ko na nga ito mga kaagoy, kailangan nga natin ito takpan. Mahirap nang matalsikan mga pre, sobrang sakit, ouch. Kaya nung binalikan ko nga ito mga kaagoy, ganyan nga ang paghawak ko sa takip. Subukan ko na kasing matalsikan ng mantika. Alam mo yung para kang nasugatan, sobrang sakit. Binaliktad-baliktad ko nga itong mga karne nga natin dahil luto na nga sa ilalim. Gagawa lang talaga tayo ng sisig, medyo may kamahalan. Pero kapag natapos naman ng nailuto, sobrang sarap naman, worth it lahat ng hirap. Kailangan pa nga natin ito estado mabuti mga pre, para masarap ng kalalabasan ng ating sisig. Bali kapag gumagawa pala ako ng sisig mga pre, kailangan marami talagang sibuyas. Kung konti kasi sibuyas, parang hindi sulit yung sisig. Kaya mga 5 piraso nga ang hihiwain natin dito. At dahil luto na nga yung ating baboy mga pre, umuin ko na nga ito sa kanyang mantika. Napaka-quality nga ng sisig ng Pangasinan nga ang ating gagawin. Ito na nga yung mga sibuyas nga natin mga pre. Naghiwa na rin pala ako dito ng sili na green at sili na red. Masarap nga sa sisig natin kapag may sundok na anghang. Bukod pala sa sili mga tol, kailangan nga rin natin dito ng maraming kalamansi. Ito nga yung pampabalanse at pangontra nga sa ating kakainin. At dahil malamig na nga itong karne nga natin mga pre, inumpisahan ko na ang hatiin nga ito ng maliliit. Kapag gagawa nga ng sisig, dapat malilit nga lang ang paghahati dito sa mga karne natin. Sa lahat nga na natikman kong sisig mga tol, ibang-iba ang sisig ng Kapampangan. Ay, sobrang sulit nga ng kanilang sisig doon. Siyempre, pagmamalaki ko nga rin yung bayan ko na Pangasinan. Mga taga Pangasinan, masarap rin kami gumawa ng sisig. Grabe, sobrang lutong nga yung ating karne mga gar. Bali lahat yan lang karne nga natin mga pre, nahati na nga natin. At malapit na nga tayo makagawa nga ng sisig ng Pangasinan. Umpisahan na nga natin maglagay ng mga ingredients. Bago ang lahat, ito pala mga kailangan nga natin. Yan nga lang gagamitin nga natin sa paggagawa nga ng sisig ng Pangasinan. Una nga natin ilalagay dito itong pinakamaraming sibuyas. Sabay-sabay lang natin naman lahat ng mga ingredients. Doon lang din naman tayo pupunta. Kailangan pagsabay-sabay na nga natin. Gagamit pala tayo dito ng magic sarap. Wala kasi tayong mahanap na ginisa mix. Kaya 2 magic sarap ang ilalagay nga natin mga par. Huwag po kayong mag-alala kung marami pong magic sarap. Dadamihan nga natin ang paglalagay nga ng kalamansi. Binuhos ko na nga dito yung ating paminta na durog. At inumpisahan ko na nga itong halu-haluin hanggang kumalat nga yung mga pampalasa nga natin sa sisig. At pagkatapos nga ilalagay na nga natin yung kalamansi nga natin sa sisig natin. Mas masarap rin talaga sa sisig mga tol kapag medyo maasim-asim para maging balanse nga. Naglagay na rin pala ako dito ng konting asin. At para masalong umalsa nga yung sisig nga natin mga pre, maglalagay nga lang tayo dito ng mga paminta. Dahil mas masaya kapag maraming paminta nga sa sisig. At eto na nga yung sisig nga natin mga pre. Sabi nga nila, ang pambansang pulutan ay meron dapat pambansang inumin. Sito at gin nga. O mga par, nagkaroon na nga tayo ng sisig. Meron pa tayong masarap na inumin. O baka gusto nyo to, share nyo lang yung video. Agoy!